Computer. Computer. Change places. May iba rin yun. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Open sawan. Open sawan. Tapos, 198 tapos 1 kilong sugar, 168. ano pa? So, sa asukal, 10 kayo so, kapapadagan. 45. 45. Tapos, so, sa lapat, ito mo Isang pulong ano? ako ang asukal. 45. Sa bakday naman din mo nag-ano na kwak na alang ka na ano na ako. 45, 45. Isang pulo na 4. Then nakamamakan na ako sa mga tuwa. Sa taas. Ano? Anong doon? Duman sa... Pwede sa rin ako? Duman sa ano? May CCTV? Ha? May CCTV? Oo. Dapat yung kasuka. Mhm. Pati ini. So, Ano yan? 2 kilong sugar. Awarang portal. Kawaran ko. Sabihin mo, waran ko. Tapos sa baba. Tapos ko yung pinaka. Tapos ka na. Mas 45. Tapos ano pa? Plus
Bali ako daw na ito. Hindi na pa, 160. Nasa doon ang pinta. Hindi na pa bulat yun. Doon, ay sarang sa coffee sa best cafe. Ano pa? Bird Street. Kitchen ka? Ano ba kayo? Kitchen ka na po. Ano pa? Tapos, greatest white in 100. 1 to 110 o 100. Pero may sobra ka dito. Ano pa? Bird and slot. Kitchen ka. Ikaw. Di ka nang ano yung class. I-plus mo na likod yan ang 10 and 10 mahali. Equals 2898. Ang ano ka yung 2898. Anyway, 2,000. Yes. 2,000. Only 500. Sige na palit na. Ano, bigyan mo kailangan ng kailangan dito. Ano, bakit? Okay. Ano, tinapay? May palaman o may palaman? Kuha mo yung pagkat yung mawara yan. I-reflect niya ang Janet sa live stream na hindi nakaan. Sinabi pa ito. Sige.
tinapay. Sana. Bakit ang init? Ato na ka. Ato na ka. Hindi na so nilot ano. Ang lakas na. Balaw.
Ano man eh, kasi ikaw basta ay bilang. $14.50. Have a nice day. Computer 3 and computer 4 change places. Ano itong yung karton? Karton.
dami naman. Dami pa kami. Ito ko na yun ito, mabasa na ano. Ano po? Hindi ko ikaw eh. Ano na kayo sa inyo? Binago, no? Binago na namin. Gimana sih makan?
Ito na ko mo. Ano, yung pipay, sige ka? Asa ba ito? Oh, ito na ba tao? Wala ko na. Ano? Open ka sa number store. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
Utang na ako. Okay. $6.50. Have a nice day. Ano na kayo pinaka? Ano ang pinaka yun? Dalawa? Baka kumakait ba, Michelle? Kumapa ko pa ito. Parang ko ano pala ito, hindi naman nanda.
Number one. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version.
Iki ho. Apa ya, Dok? Apa ya, Mas? Hirap. Andok lang po. Ba naman? Bago ba dito? Ano? Wow, wow. Ano kayo? Now, wala din siya kapipon. Kinalagay, oo, dinasok ko sa mga totoo. Sabi ko, wow. Bakit pagkita sa Diyos ang gusto mo, wala ba? Dinaktak daw ako dahil sa ano, mga balya. Pagdaktak mo daw, siya mo ang ang ganda ng siya mo at siya. So, manyala ka na ayaw. Hindi ka na ito. Hindi ka na ito. Hindi ka na ito. Pag nagpapawin na siya kami dito. Mga ka nakapag-doon kaya ano ang gawin na ka?
Number one. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version.
Pangayos na. Tuloy-tuloy. Okay. Hey. Ano? Ha? Ano na naman ano? Kapalawan eh. Mulisun, sumakro. Ayos na.
Tama. Salamat.
Kasi lang ba ito? Mabalik na, naka-susunod ka na. Hindi naman. Ha? Ito ba? Nag-start ka na nga. Sabi ko, ako lang kayo ba yun? Mag-subscribe. Ayun. Ano din lang? Ayun, pwede. Ayun lang. Gusto ako. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Ako na akong sige nito. Ako. Matatapos ito sa garap para mo karang pamalo sige grado.
Parang ang iwan, ang meeting mo. Pag minawa pa yun. Ah. Okay. Step up. Out of the floor. $10.50. Good evening. No, no. Ano? Ano pa marami? Dati? Bili lang ako ng ulam. Yung gusto ko yung pinili Mobile tulog. Ano yung mobile na rin? Hindi pa galing. Wala akong magsalita. Ano yung sama? Ano
Ang hayop ka, ano mo bago? Maganda ko dyan. Nay. Hindi ka dilak. Hindi ko matipat ako na-explain. Ewan ko, no? Susunod ako. Butang naglita ko na. Oh, pre, kusulit. Tara. Sinapat niya ako. Ganun na to. Ha? Unaso na lamang yung iko. May kaagad magadungan. Hindi ako lang piyo. Hindi ako lang piyo.
Ay, kakalaman ko, inabangan ko yung $16. Good evening. Balik ako lang.
Computer 3 is still. Ay, puta! Straight, bobo! Uy, Pat, ka na, lag mo ko dumaan. Nakakabuha ka na, Pat. Nawala ko ulit siya na ito. Puta na yung XP ni ka, di ba? Pero, ayun sa pagkakita Baby, ano? ka, Baby ko siguro. wait, ang kailangan. Puta! Putang ina! Putang ina! Ay, baby! Tinunok ba yan? Hindi ako, tinunok kita.
sira. Eh, dito. Hotel ka to. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Sayang ba yung ground? Ano yun ah? Yun ah? Discord na kinig? Ha? Sayang kahit yung ground yun. Yun ah? Oh, text me. Ay! Ayun ah. Text me. Ayun ba? Salamat, Dok. Jenny, Salamat, Dok. Sinabi ako, salamat, alam mo Dok. kutsara. Yari ko yun. Hindi ko. Hindi ka nakalog yung dito ni Jelly ka pa nag-TV. Ha? Hindi ka? Ano? Ano nakalog yung Alam mo bilang ini. Bilang bang ano eh? Pwede ko siya. Ako nga dyan. Anak ko lang ang bagay eh. Sa Sino ang nailapad mo na? Baka nag-squad yung nag-deactivate. Baka i-deactivate na-report ano niya about. Lagputang na yung PNGP. Ano ni? Salamat, Dok, sa inyo. Salamat sa... Ako lang po itong fish dun sa white. Yan ako si, ano ito? Sili nito? Uy! Wala. 6-1. Ha? 6-1, ano ito? Si 616 ko. Liquid? Oh, wait. Hindi, isipin ito. Malalaki yan ang pumalipin. Sino itong piniliquid? Card. Hindi naman, si Kerry, si Gabi. Hindi naman yun. Natalaka ang padumang card po. Bakit ako dati na? Ano siya? Okay.
Kung may Kung nahuhulog, ako mamasal doon, kung wala mo. yung suka ni mama yung sa may buti ba, bigyan mo. Pwede. Mahulog po yung kutsara ko. Saan? Ito nahulog. Bigyan mo akong bagong kutsara. Display! Puta! Ay, gago! What?
ano, may kamati. Hmm. Naman ka pang Ha? laman. Sino yan na dyan? Manok. Ay, wow, ay, ay, At yung mga 6, yung mga ganito. Kung yeah. Siya na kailangan, si Luna ha. Si Luna ha, kasi siya ano, si Queen, si Queen. ano mo naman sa Discord. Ako. Baka mailab yung ako kasi dito. Ay! Computer 3 is still. Isla, gago.
Ano yan pa? Bukas, busog na ako. Busog na. Inuuno ko tayo ito tinao. Busog ka na? May pasandok ka mo? Ata. Diyan mo tayo pakal. May tinda dyan. Ikaw tiyak, ano, bilis mo. Ingwan Joanna. Tahan ka. Ha? Ha? Wow.
Ayaw maularo ko makita habang merong alam sa akin bakit malabida. Araw-araw ko walang kaya tulad ng kasama kong iba. Wag ka pa din siya nawawala. Kung mo tumatakbo hanggang sa panaginip para alam mo naglalaro ng malikot na isip. Ngayong makarapag, ikaw ang madalas na alala pag-usap na ako pero kung sa akin ka nalang masana. Huwag ka magsasawang maalala kung ano yung ating nagawa sa unang araw mo kung nakilala. Sabi niya kung nakasama pagkagilan. Sabi niya madami kang babae o hindi kasi sa ngayon ikaw ang gusto ko makita. Habang merong anak sa ibang malamig ka, masaya. Pero paano kung wala kang kaya? Tulad ng kasama kong iba. Huwag ka ba di sana mawala. Ngayon. Larawan mo tumatakbo hanggang sa panaginip. Alaala na naglalaro sa malikot o weakness. Hanggang sa harap mo, ikaw madalas na aalala pag-usap na ako. Pero kung sa akin ka nalang masana. Huwag ka magsasawang maalala. Tulad natin kung umasa. Unang araw mo kung nakilala. May kasama siyang isang best. Madalas na to kapag late. Yung iba sa buong sex. Yung isa na mas maganda pa sa akin pero may dala-dalang candy. Yung ikaw ang kasamang safe. Sabi ko sa akin ka na lang baby. Unang gabi niya kung nakasama pag hindi niya. Sabi niya madami itong babae o hindi kasi ka ngayon ikaw ang gusto ko makita. Habang merong alak sa aking baso malamiga. Kung may ba, sa mga gabi na ako lang mag-isa, habang hindi ko pa din malimutan na mas masaya kapag katabi ka. Ano man mangyari, maraming gawain mo na yung na mundo magulong, natakasunod ko na ako ang bagyo. Dami nila sinasabi, pero mas maniwala ka sa akin. Kasi nga iba na ako. $30.50. Good evening. Hindi ko lang kayo ito, makapalang nila magsasabi. Ay, si Matang. Sorry. Mas tinggi kaya. Kaya. Panahin. Sa si Brad na ano ang yung si Brad na dito ang ano ang bantay sa gate. Sa may court. Hindi man si Brad na dito. Sabi niya kung nakasama pag-ibigyan. Sabi niya madami kung babae o hindi pero ngayon ikaw ang gusto ko makita. Habang merong alam sa aking basong malamiga. Masaya. Pero paano kung wala kong kaya? Tulad ng kasama kong iba. Huwag ka pa din sana mawala. Larawan mo tumatakbo hanggang sa panaginip. Alaala na naglalaro sa malikot na isip. Sa ibang nasa harap na, ba't ikaw ang madalas na aalala pag-usap na ako. Pero kung sa akin ka nalang masana. Huwag kang magsasawang maalala
kung ano yung ating nabasa. Unang araw mo ko nakilala. Ako'y si Brandy, kasama siya ang isang beso. Madalas tatlo kapag ready, yung iba sa body at sexy. Yung isa na mas matanda pa sa akin, may dala-dalang candy. Kung ikaw ang kasama kasi pagkasabi ko sa akin ka na lang, baby. Unang gabi niya kung nakasama pag hindi niya. Mami niya marami ng babae o iiyak. Kasi sa ngayon, ikaw ang gusto kong makita. Habang merong alak sa akin, bago malamigan. Mas mga gabi ng mag-isa. Habang hindi ko palit-matimutan na mas masaya kapag katabi ka. Ano ba mangyari? Maraming gawain kung magagawin mo pagkakaroon na. Sino magulo? Dami nilang pero mas maniwala ka sa akin. $20.50. Good evening. Parang ko, di ka sabi sa harap mo. Nandiyan ka na sa isang tao. Yung pangarap ng lo. May kabago ng lahat sa akin. Parang hindi ako lang sa ganito. Kahit ko na parang hindi lang ikaw yung palimat ko. Kaya kung wala kang kaya. Ikaw ang gusto ko makita.
masaya. Pero bakit kung wala kong kaya, tulad ng kasama mong iba, huwag ka pa rin sana mawala. Yung larawan mo tumatakbo hanggang sa panaginip, alaala na naglalaro sa langit at naisip, may ibang nakaharap na, ikaw ang madalas na, aalala pagpasok na.
Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Okay, sawa. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version.
yan ang kalabaw ko dito. Nabumagan, mapingin lang ko. Mamaya sila pa. Bulong na to ako. Ah, Bulong na to ako. ayun, nabulong na. Sila lang ang sila. Ano yan? Ha? Isay. Tama. Ano yan? Apaan? Ay, hindi ko lang pabalik. Tawa na eh, kanong na. Kapag-gabit ko lang. Dahil tawa na kayo nung. Pamadan na sa pera ha? Ay, ulang ka. Para ko. Compounder. Dahil magbaraan na akong duman. Nana, magbakal ka dyan ang powder. Ah, ano na, budak turok. Ano siya din ng turok. Yan, duman. Ay, ko.
Hindi nga nuno. Hmm. Ha? Asin ko, ang saro, tira, dua, asin, mahal ang buyo. Ha? Eh, pamanagpakal pa si Nuno ni sa Cloroxo. Ha? Ay, yung taon na yan. Meron.
Ay, yellow dahil na. Gumana naman.
Lagi mo pag naglimpya, yung cheese ay glancing ko. Mami Risa. Hi. Hi. Paano ko lang natin? Pa-log out. Ay, Ikaw ko, masarap na mo pa ano ni Bot. Hindi ko magpapag ba sa bedang ko. Oro mo dito. yeah. Lagay mo ganun dito ya. Oh, sige.
nag-alato na. Bigat na ano sa lumpa. Ay, so ano, tulak angin. Ay. Tulak angin na sa Uh, maharap eh. ikaw. Ah, baboy. Bibi, Ah. tulungan mo ako, Bibi. Ah. Anong minay ka din? Doon na rin ka doon. Anong mandawan ako na? Kinagan mo ng tulak angin, ha? Day. Kaganan mo video. Yan, digdi. Da. Pado sa tulak angin, Bibi. Ay. Ha? Kaganan mo tulak angin. Tapos yung kung paano mahali. May mga ilang ang tao mga ganyan.
ano yan din. Pero, Ay, ganun. ako, manara mga brigade natin. Okay. Computer 1 is still. Yun mo lang na-record. Kung may nakaganto, hindi sabi ni Bayaw ba na na-report, kung may nakaganto, is ba mo ka? Iyo, 3 days pa. Ito, hindi ko 50, $20. Send. Good evening.
Apa ini genre? Auto fix temporary block in Facebook Messenger. Wala pa ng suway.
Boy, hindi magpa-out niya. Dahil ang belas na mo. Ma-out niya. I-scan mo daw yung nadating, tapos isend mo sa kumalinaw dapat. Okay. So, mas pa ito ako? Bo, mas pa ito? Bago Kurang na. Very clean. Sige, ano? Uy, hindi mo all back na yun. Hindi, wala siya na. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
na angat din pala kasi na di matitanin ko lang ano ba kung may ano ba ako Dito na nga pero parang nga yun di ba si paano nga yun ikaw ba yun Ada sekali yang ayu.
Eh, sabi na friend kay batik na kakalit na ano, kung pwede na sabi na Benedict, marating na dati ka. Ikaw, Ka Benedict lang ano yun. ikaw, Ka Benedict. siya Paul, Ka Benedict. gusto mo kayo ito o kanya sa ito. Tari doon tani. Maramo kasi nilo doon.
Mike! Mike, kabalik kita. Balik kita. Dari turun ke sini. Yan ang mata ng bahay. Yan. Kami ka na. Diba ito lang kung gusto kang ginawa. Iba ito magabay sa video. Parang lang. Silyo. Kasi di ba, Natawan ako ni Matt Nakalo. Orang ayun, itatusok ang limang tusok ang urag. Deng, yun mo, Deng. Deng. Deng, so itatusok ako ni Matt mo. Isin ko sa iyo, ha. Sabihan kita, Deng. Deng. Sabihan kita. sa aga pa pala yun to. Yung, nataon ako kay ni Matt. Nataon ako ni Matt. Sabi na po dito. Ha? Sabatol ta si Matt. Deng. Wala ding malas kita riyaw na kabit ni kay Bonino. Wala ding bayan ang mga mata ni Tem. Riyaw na si Bilan na kabit na. Hindi mo tangan. Ito, kita mo kung renew. Terus kayo dyan. Ay, puta ka nga. Yan, Matt. Wala ding.
Puta, mahulog akong gawin. Hindi niya ako papansin. Hindi niya ako. Dali. Ha? Ano pa dyan pala? Dapat mo kang ito. Doon pala ako. Right, ha? Malagod. Sa balik mo. Ayan. Ya. Ha? Mahugis ka, Mark? Ha? Gusto ka? Hanap, sus. Ag nasawa. Nunaya. Nasawa. $7.50. Good evening.
Kaya ba, Ay, naman mag-rantan yung luma na football. So, sapat mo natin. Iluto mo hayop ka. Yung pag-ano ni Jeff Lord, na ano siya, na lubot niya. Yung kinuha. Iyo.
Two is still. Little pieces. Mag-ito na. Saan isiswingin? Kaya na. Lugar mo na pa. Pero alis na gano'n ka diya. Ano ko na natin ba gabi no? Nagkaroon na. Nagkaroon na. Nagkaroon na. Ang sawo, magpapalaking kako. Ang ako, ano, pagkadako lang. Pag matulong ako, akala nyo kung ano, ako din, makaroon, sige sila ang sarap, ako. Ako na mga punta. Sa wala, sa wala, sinabi na po na mga wala pa naman. Ako ang cake. Yes, oh yes. Ano pa? Stop. Stop. Yan o. Ano po na? Wala man dyan ang cake. Wala man dyan ang cake. Let's go. Bawal na siguro niya. Uy. Marami din yung smoky. Mix po. Sa kanina nasa dito.
Hindi, may nakaakahan. May another load. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Wow. Boy ka. Bakers. But ano yan? Bukong. Rolling yung hub. Tatok mo kiboton. Sorry. Anime. Si Buto Buki. Ang ano ko, Adventure Castillo. Pero, mas yun. Adyo ko ini. Sorry. So, gilid mo. Balik na. Marami ng bina. Mag-ibong mundo. Di ako nakakapalitig di yung Or pipi. asa tayo. Mga kumpiso. Computer 2 is still. Dugang binigay niya. Pero, hindi nga ako kung pangalan ni Bigit siya. ano ba na? So, Ano yun? dangay ka. Ano ang mata? Jujutsu. Oo.
Tigil ako nito. Pero, mura ko pero... Gagawin mo na to. Nakag ka na ngayon? Ano yan? Ang black. Magkakaroon ka mo ang ano ito? Salta. Pinakita naman ano? Sabi. Pero ayan. Computer 2 is still. Is, may drop. Pero na yung walang kakuya din. Jeep. Eh, drop. Hindi na ako pumunta. Ano dyan, no? Ito. Ora. Mahuhubo na. Ito. Ito. Lord. Ay, ay. Ano kaya? Stop. Alit. Ayun. Ano makay? Pera. May pati. Medyo, Hindi ka na, Lord. Amo.
tanaw, Kuya John. Ah, Ah, okay pa. sana nabayan ng kong gabi. John, bago. Computer 2 is still.
Ay. Napagaling niya talaga. Takbo, yun. Sabi natin, ah, awesome. Salamat. Ako din, hindi ko kaya pupunta kung may mundo. Pag mapaganda na, pinis na ako na hindi na sila kung nalagong buong balitan. Eh, mga antik-charot mo. Ay, pusing ako ng bawang. Yung live mo na, ano? Oh, tigil! Ubus mo nga yun. Kaya makikipagin. Walang pakisulat. Anakin lahayo. Sus, ang puta. Ano, ranina. Na to. Di abo. Kung tama kayang apple na yun isa. Basta na kaya nga yun. Ay! Ako.
Nagluto dito to, di wala to. Nagluto lang dito. Nagluto mo dito to, lalim to. Ay, Uy! Bubo ka! Bulaklak! Papasok ang ray. Sasayaw. Cha-cha. Uy, mag-rate pala nito. Ayun. Aray! Ito ka nga yung pa yun eh. Nalapsuhan ah. Ang putang ina. wala, ang isa ka na ba? Damuy ah. Dalawa. Maabot ang kamo. Aray, sus ko. Pinakalagot ko lang mo. Puta, nakabalik Uy! ka na mo. Ang yara lamang na. Yun mo. Parang pa pa yung harap eh. Stop! So, kaya, dinaig ko. Ito ako ka na yung iba. Ang love. Sino ko man ito? Sino ko man ito? Kago ko ano ko tao. At nasawa. Pina. Okay, saan? Parang ako spare. $5.25. Ikaw wala kang audio. Good evening. So, Madala ko mo yan. Tao rin. oo, naglalaro. Check up ito. Tawa din. Ako, sabi ko. Sarado pa rin ako. Computer 2
is still. Pasol. Gagawin ba ito? Lagot na ko ito. Chat ka naman naman ba? Palipuan yun. Advance. $60. Daw, shoot daw na. Good evening. Start, ayusin yung mga pag daw, alis daw. Computer No, 3, mamaya connection lost. Kung nga ba yun? $1. Good evening. $1. Good evening. $1. Good evening. $1. Good evening. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version.
Computer 2 is still. Computer 3 is still. Computer 3 is still.
Computer 3 is still. Computer 2 is still. Computer 3 is still.
$3.25. Good evening. At na sa to, $16.50. Good evening.
Tawad. $5.25. Good evening. Okay.